So, it's our first wedding anniversary. Samahan niyo kami sa travel namin. Till later! Feeling ko malapit na kami. Malapit na ba tayo? Medyo. Medyo daw. Anong oras na ba? Mga 10, 12, mga 15 minutes. 15 minutes before 3 p.m. Ganyan. Tapos, oh my gosh, medyo makulimlim. Anong medyo? Super cloudy. May plan pa naman kami later. Sana mawala-wala ng konti. Kundi, One eternity later. A few moments later. hi! So, yan. Hi, Bebe Loves. Yan. Papunta na kami doon. So, ayun. Punta kami sa room namin. Si Bebe Loves, ang daming dala. Ayun, may video pala dito. Hi! So, tamang hanap po kami ng room namin dito sa Taal Vista. Finding room. Room finding kami. Hindi pala sila naghahatid dito. May nagsasama sa ay taray oh. May vending machine sila ng mga chocolates. Chocolates yung mga laman. Let's go na. 5-9 na. Konti na na. Oh, nandito na kami. Nandito na kami. Mag-room tour tayo. A few moments later. Hi! Nagpa-prepare kami ng Glam Picnic. dito sa Taal Vista. So, ito siya. Yan! Gagawin is, isa-serve daw sa amin. Isa-isa. So, ngayon, drinks muna. Tapos, to follow yung ibang meals for today. A few moments later. The next morning.
nila. Tapos, Thousand Island bean dressing. Ito daw yun. Open. A few moments later. Naghahanap kami ng swimming pool with Deluxe. So, saan daw ba? Yun. Sabi dito, yung swimming pool daw, dun pa. Tara, samahan niyo. Sa Deluxe. Bababa na kami. Deluxe! Ano ka ba? Dito na kayo. Swimming pool daw. Diretso pa kami. Malapit na kami sa swimming pool. Ayan, malapit na tayo sa swimming pool. Swimming pool, guys.
A few moments later. Later that same evening. Early the next morning. Ay, magpa-breakfast na kami. Ang mga, anong oras na ba? 6:30. 6:30 a.m. A few moments later. Good morning! Sobrang windy or maulan. Maulan na morning. Look. Uwi na kami. So, ito yung dala ko. Ayan. Ayan lang yung dala ko. Versus sa... wait lang. Habulin natin si Hubby. Dala ni Hubby. Tingin nga ng likod mo. Ayun. Wala pa. Ano na, February 7, 2022. Uwian na. Ayun si Deluxe. Bye Taal Vista.